Nakatakdang sumailalim sa Master Plumber's Licensure Examination ang nasa mahigit 100 na individual sa darating na February 20 at 21, 2025. Sa tala ng Professional Regulation Commission o PRC Regional Office 1, kabuang 141 examinees ang kukuha ng pagsusulit sa Casanicolasan Elementary School, Barangay Casanicolasan, Rosales, Pangasinan. Nagpaalala ang PRC Region 1 na dalhin ang mga kakailanganing gamit tulad ng Notice of Admission number 2 pencil, black ballpen, long brown envelope at long transparent plastic envelope, calculator na may pangunahing features lamang. Dagdag ng ahensya, i-download na ang examination program 3 o 5 araw bago ang eksaminasyon upang maiwasan ang anumang aberya. IFM News. IFM News. IFM News.